Alright guys, so what up? Action here. Back again with another gaming PC build. So guys, ito na yung matagal nyo nang hinihintay na now it's not a 30,000 budget, it's a 25,000 budget. Kasi nag-markdown yung price ng mga RAM and SSD ngayon. Okay? So I'm gonna give a huge shoutout muna kay MSI, Cooler Master, and JDM. Mamaya, bakit JDM? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung pinambayad niya. So lahat sila is nag-provide dito ng mga components yan, nakikita nyo lahat yan. So mamaya guys, closer look natin yung mga parts. Quick rundown lang para makita nyo bakit namin napili yung mga yon. So guys, this is not going to be a full build guide. So marami na po akong ginawang build guide, so you can check na lang guys. Ginawa akong playlist, siguro nakakaapat na ako na PC build guide. Please watch it, lalo na sa mga beginners, para magkaroon kayo ng idea how to build a gaming PC. Hey Christian, ano bang mapapala ko dyan pag binili ko yan? So ano bang magagawa niyang gaming PC na yan? So for this build, ang pinaka-purpose nito, of course, yung gaming, diba? So you can do also a photo editing, video editing, mga siguro mo light to medium ano lang, edit lang, ganun. Hindi yung heavy guys kasi of course, ang gagamitin lang natin processor, yun yung malalaman nyo mamaya isa-isay natin, okay? We'll do a overclocking, mas light overclocking lang for the CPU para makapag-increase tayo ng performance ng konti. So start na tayo guys, closer look tayo sa mga parts na napili ko, quick rundown lang para makita nyo kung ano yung parts na gagamitin natin for the 25,000 budget na gaming PC. Alright guys, a quick rundown muna tayo sa parts na gagamitin for this build. You'll be able to play siguro mga 1080p medium to high settings. So for the processor, ito po yung gagamitin natin processor. It's a Ryzen 3 2200G. Big shoutout muna kay Sir Jonas of JDM. Yan, ang store po nila is nasa taas sa Gilmore po. Sa taas po ng 7-Eleven, yan, second floor po. Sir Jonas, thank you for providing the processor. Ayan po, this is the Ryzen 3. Guys, last year, ito po yung ginamit ko na processor. Baka natatandaan nyo, nag-upload po ako ng 20,000 na budget. Ang presyo na lang yun siguro around 16 to 17,000 na lang. Nga pala guys, may bagong labas din si AMD na 3000 series, di ba, na Ryzen. So siguro baka siguro mga ibang budget na yon. Okay, so ito muna yung gagamitin ko for this kasi nandito na sa akin. Ayan. So don't worry guys, mag-upload tayo ng mga nagre-request 3200G, 3400G, mga ganun. Yung mga 3000 series na. So ang core clock nito, it has a 4 core and 4 threads, tapos 3.7 yung boost clock niya, then meron tayong 3.5 na gigahertz. Mamaya guys, i-overclock natin. Okay, mamaya tuturuan ko kayo dun sa BIOS. Yan, so yun yung processor. Then next is yung motherboard. It's a B450 Pro BDH na B450 chipset for Ryzen. Yan, AM4 platform. If you're building a Ryzen B450 ang pinakasimula or B350 chipset pagka gusto nyo mag-overclock. So A320 last time yung ginamit ko. So hindi po pwedeng mag-overclock ng CPU. Pero pwede po mag-overclock ng RAM doon. Mamaya i-explain ko yung for RAM na. So ito po yung motherboard na gamitin natin. Mabilis lang to guys kasi magbe-benchmark tayo. Wala naman yung mamaya mga temperature, real-time benchmark, power consumption. Ayan, so papakita ko sa inyo mamaya. Now, this is the board na gagamitin ko. It's a micro ATX na form factor guys. B450 na chipset. So basic lang na na motherboard from MSI. Upgrade path nyo siguro dito is yung RAM. Mamaya guys, check din natin kung anong pinaka-upgrade path nyo dito. So meron siya ditong 4 SATA. For the rear I/O, ito pa yung mga connectivity. Meron siyang USB, dalawa dito. PS2 port, VGA, DVI. Ito po yung HDMI, dalawang USB, 4 na USB 3.0 and Ethernet connection and yung audio. Papansin nyo guys, mamaya gagamit tayo ng video card, diba? So hindi nyo ikakabit dito, baka mamaya ikabit nyo dito. Pag wala kayong kinabit na video card, dito nyo ikabit. Pero pag may kinabit kayong video card, doon nyo kabit sa video card. Alright? So this is the motherboard. It's an entry level na gaming motherboard from MSI. So B450M Pro VDH. So pwede po tayo mag-overclock dito kasi B450 na chipset po siya. B450 is designed for mga second generation. Now, hindi na tayo mag-update ng BIOS dito kasi this is designed for second generation na. So, that's motherboard. Next tayo, it's the GPU. GPU na gagamitin, GeForce GTX 1050 Ti. So, overclocking edition, it has a 4GB GDDR5. Then, check natin guys yung mga benchmark mamaya. And also, 4GB na RAM. Tulad ng sinabi ko kanina, siguro makakalaro na kayo dito. 1080p at medium to high settings. Check din natin yan mamaya guys. Makikita nyo yung real-time benchmark. Okay? It has a dual fan design. Tapos ang kakainin po niyang slot is dalawa po. Okay? Connection is yung HDMI, DVI pala, pinakauna. Then HDMI and isang DP. Wala na po siyang VGA. Ayan.
So guys, wala na siyang BGA power. Very efficient. So hindi na natin kailangan ng power dito para yung sa BGA power. Okay, next. RAM tayo guys. So sa RAM nga pala guys, if you're into Ryzen build guys, very important po mag-choose kayo ng magandang klaseng RAM. Lalo na yung mabilis na speed na megahertz. So, ngayon, meron ako tatlo dito. So, this is a T-Force Bolganze, a T-Force T1 Gaming. These are provided lahat ni guys, T-Force. So, shout out to Jennifer of Team Group. Ayan. Provide nila ako for budget. Ngayon, hindi ko gagamitin ko kasi ang nilagay ko sa specs is 8GB. So, for RAM, ang gagamitin natin, ito na lang. So, 2 times 4. So, 8GB lang ginamit ko dito for 25,000 budget. Kasi guys, ito is 16GB. Dual channel kayo para may extra performance for the low profile na Volcanze, and ito yung for entry level na RAM nila. So hindi ko gagamitin to, pinakita ko lang sa inyo guys if you're choosing. Baka available na to sa market. Tulong sa amin kanina, choose a higher frequency, like ito is 3000 MHz. So mamaya i-enable din natin yung XMP profile nito para medyo ma-squeeze pa natin yung performance ng system mamaya. Okay, so this is a T-Force Delta RGB. Alright, next. Storage, ang gagamitin natin is the, I think gagamitin natin is the Team Group na GX1 na SATA SSD. Okay? 120 lang yung gigabyte. For this budget, 120 gigabyte lang. Pero it's up to you guys kung medyo naliliitan kayo for 120. Gawin nyo ng 256 kasi mura lang naman yung ngayon, yung SSD ngayon. So, this is provided by Team Group nga pala. Sorry, Team Group nga pala na I forgot to mention Team Group din pala guys, nag-provide ng mga kanina, parts. Okay? So, for the hard drive, WD Blue yung kinuha ko. This is not sponsored, sariling pera ko yung binili ko dito. This is a 1 terabyte. For Windows, 120GB, ayan, and 1 TB na hard drive for storage. Alright? Alright, next is the power supply guys, makita nyo. So, power supply, this is the MWE na 500. 450 is enough na. Pero ngayon, si Cooler Master nag-provide nito. This is a 500 watt na power supply. 450 kaya po dito. Kasi hindi naman to power hungry na na system. Hey Christian, pwede ba maglagay ng fully modular na power supply? Yes, it's up to you kung maglalagay kayo. Kaso, mag-a-add yun sa cost, okay, ng build. So, for this build, ito lang gagamitin ko siguro. Nasa around, 2,000. Alright guys, ito na yung case. This is the Masterbox Q300L. So, Cooler Master, very high quality na case. Check naman yung kung gaano kaliit. It's a micro ATX guys. That's a Strix Helios. So kaya na kaliit ko. Speaking space saver to, if you're looking for a micro ATX na case, maganda to. So makikita nyo mamaya guys yung thermal performance ito, and yun. Tanggalin ko lang, iaangat ko guys, then quick overview tayo sa case na to. Okay? Q300L ni Cooler Master. Kita na naman guys. Sobrang liit. It's not a tempered glass, it's acrylic lang siya. Ayan o. Cost ito siguro na sa around 2.3 to 2.5 ata yan guys. Ang maganda nito guys, check nyo yung dust filters. Ayan o. Removable siya. Yung sa harap. Sa front, tapos yung vents nya. May mga holes for vents. Pwede rin kayo magkabit ng fan. Nga pala na guys, isang fan to. So meron siya included na isang fan. Ayan o. Mamaya magdadagdag tayo ng dalawa dito kasi kailangan ko ng intake. Meron ako mga stock fan dito. Okay, check ko lang yung thermals mamaya dito, yung performance. Ayan, it's a micro ATX na case. Ayan guys, so check natin yung cable management. So sa ilalim din, ayun makikita nyo, meron din siyang vent holes and protected din siya for dust filters. Ayan. Check natin yung likod. Tapos, pwede nyo rin palang maganito to kasi meron siyang rubber dito sa ilalim. Pwede nyo yung ganyang setup pag ilalagay nyo. Tapos ito guys, pwede nyo malipat yung I/O nya sa front. Pwede nyo malagay dito, pwede nyo malagay sa taas or yan. So, sa akin gagawin ko na lang is default. So, front connection, I/O, yan, 3.0, dalawa. Power button, tapos meron siyang reset and yung audio connection dito. Pakita ko lang sa inyo yung likod guys. Okay, so tanggal na guys with yung connection. Sobrang luwag dito for the cable management. Ayun, makikita nyo naman guys. So, nakita nyo? Ayun sobrang luwag Dalawang finger yung kasya dito. So, I think wala akong magiging problema for the cable management mamaya dito. Cutout for routing ng kable for the main power connector. Then, meron siya dito for SSD, HDD din, pwede dito. Check na natin, build ko na to for time-lapse build para medyo mabilis tayo. So, yeah, that's a quick rundown lang guys for the parts na gagawin natin for the budget na 25,000 gaming PC. Ayan, so
Okay, so build ko na to para makita nyo how it performs and yung mga benchmark mamaya and yung power consumption nito. Okay? Guys, I forgot. Christian, bakit walang cooling? So, C2200G guys, meron na siyang stock cooler. So, ito na po yung gagamitin ko para sa build na to. Sobrang tipid talaga for going to a Ryzen na build. So, meron na siyang pinaprovide na stock cooler. So, yan. Okay, so guys, mag-start na ako mag-build. Time-lapse ko lang to para sobrang bilis na di na umabot ng isang oras. I'm done building this PC. Wait lang. Nag-start ako ng Nag-start ako na alas 7. So, alas 8 na. So, isang oras lang. Pinaka-obvious ko ata ito na build. Micro ATX lang naman. So, tsaka walang RGB. So, makita nga pala. Guys, yung board nga pala does support 4-pin header ng RGB. Ayun, nakikita nyo. Meron po siya doon. Sobrang dali lang mag-build nitong Q300L ni Cooler Master. For the end, dito nagkabit ng SSD. Power routing ng kable. Wala akong naging problem. I-install ako ng stock fan. Ang kasama lang kasing fan dito sa likod. Exhaust lang. So, naglagay ako ng intake. Ayan, nakita nyo, dalawa para mapalamig yung GPU and dito sa RAM and yung sa CPU. Exhaust sa taas. Di na ako nagkabit sa taas. Konting silip bago natin i-boot. Wait lang guys, tatanggalin ko lang to. Ito yung cable management for the Q300L. So dito ko na nilagay yung hard drive. Ang ganda po ng Master Box Q300L. Hindi na ako nagkabit ng guys. Hindi na ako nagkabit ng monitor tsaka keyboard. Masyadong hassle, makalat na. So meron naman to siyang easy debug LED. Ayan, nakikita nyo dyan. So, malalaman natin kung mayroon siyang boot. So, natin. Power on. So, wait lang natin yung ilaw doon na mag-boot. Tignan natin guys ha. Check nyo yung RAM for the T-Force Delta MSI GTX 1050 Ti Cooler Master MWE Ryzen 2200G with stock fan. Okay, so saan na yung boot? Okay guys, walang ilaw. Walang ilaw yung boot. Ibig sabihin nakapasok na ng BIOS yan. Dapat kasi iilaw yung boot na yan, yung LED ng boot. Pero tingin ko nasa BIOS na yan. So booted na to guys. Install tayo yung Windows, install tayo ng tawag dito, ng games. Check natin ng online games, AAA titles kung ano man. Then para malaman yung how it performs. Thermals din sa loob and power consumption para makita nyo. And yun. So, ang video na to ay inandog sa inyo ng scdkey.com. So guys, after nyo mag-build, naghahanap kayo ng murang Microsoft Windows 10 Pro CD key. So, legit copy, it's a genuine, dito lang po sa scdkey.com. So, I'll put the link in the video description. So, nasa $17 lang yan guys. Now guys, kung gusto nyo makakuha pa ng 20% discount, type nyo lang po tong coupon code na ibibigay ko sa inyo. So, it's a XNTC. Ayan. So, makakuha po kayo ng 20% off. Ayan. Makitype po natin. Nakikita nyo, it's promotion code bin use success. So, kung magkano na lang yan guys, $14 is 700 pesos na lang. Ayan. To be exact, 714. So, sobrang mura. Super legit. Dito po ako bumibili. For purchasing, you can use your PayMaya and your GCash. Yun po yung ginagamit ko as a payment method. Alright, so maraming salamat scdkey.com sa pag-sponsor ng video. So back to the video. Okay, so done na ako mag-install ng Windows. Medyo natagal lang ako sa games kasi yung iba outdated na, so in-update ko pa. Pagka bine-benchmark natin, kakapit natin yung side panel dito para makita natin yung thermals. So yun, performance and so on. So medyo lang, nakikita yung ketchup and mustard na cable dito ng Cooler Master. So let's start na guys. Put na tayo BIOS, konting tweak lang for the overclocking ng CPU. So maganda dito guys, makikita niyo ba? Ayan. So nakabit ko na yung dalawang yung side panel. So, una natin, muna tayo pasok muna tayo ng BIOS nga pala. F2, delete. Wait lang guys ha. Alright guys, nandito na ako ngayon sa BIOS. Paano po pumunta ng BIOS? Start nyo na yung PC, then press, depends sa motherboard, Dell or F2. So yan, so here it is. Ito po yung BIOS. Ito po yung makikita nyo. Default po yan.
makikita nyo dito is CPU frequency is 3.5 GHz. Ito po yung base clock ng Ryzen 2200G. So makikita nyo rin dito, DDR speed ng memory is yung 2400 MHz. So ito po yung mga figures na default or stock. So now, gagawin natin is mag-overclock tayo. Turuan ko kayo paano mag-overclock ng CPU and memory. Okay, dito. So, konting tweak lang guys or squeeze natin ng konting performance yung nabili natin. Sayang din naman guys, diba? So, punta tayo. So, makikita dito, advanced F7. Press ko na yung F7. Then, mapupunta tayo dito. This, ano lang for MSI motherboard lang to. Sa MSI board na BIOS, normally parehas lang UI nila sa BIOS. Okay? So, punta tayo ng overclocking settings. So, pupunta na po tayo dito sa makikita nyo ba yan? These are CPU ratio. Ayan po. Then, nakita nyo guys, naka-auto siya. So, auto, nandito po sa baba is 3500 MHz. Ito, nandito po sa baba, adjusted CPU frequency. Now, ang gagawin natin, change natin ng value. So, gagawin natin 37.00. Pag in-enter natin yan, mag-iiba yung figure dito. Magiging 3700 MHz yan. Okay, enter natin. Yan, nakita nyo? Nag-iba na siya. So, 3700 MHz. Yun po yung boost frequency ng 2200G. Christian, pwede pa ba natin ma-adjust yan? 3.8 or 3.9? Yes, pwede po. But as of now guys, ito lang muna yung gagawin natin for overclocking. Kasi medyo ano tayo sa cooler, stock lang yung cooler natin. Pag nag-increase pa tayo ng 38 or 39, yes, baka hindi na maging stable yung system natin. So 3700 muna ang gagawin natin na boost ng frequency. Okay? So yan po yung CPU. Then check natin yung DRAM frequency. So nandito naman, naka-auto po siya. Then click natin. Yung default po ng RAM, ang binabasa po ng DDR4, yung RAM is 2400. Okay? Yung memory natin na nilagay is 3000. So, gagawin natin, overclock natin siya ng 3000 MHz. So, yung board is supported po ng CPU overclocking and memory overclocking. Punta tayo dito. So, click natin yung DDR4, 3000. So, adjusted DRAM frequency is 3000 MHz. Okay? So, dito po makita nyo dito sa may baba, this is our voltage settings. Wala na po tayong gagawin dyan. Leave it auto na lang po. Alright? So, kaya naman po yan yung mga sinet natin dito. For this overclocking, ito lang muna yung gagawin natin. Okay? So, okay, mag-alala guys. Mag-upload ako ng separate overclocking guide para, sa mga beginners. Ano natin? Wait lang. Press F10. Then, enable natin. Ito po yung mga kinalikot natin. So, CPU ratio, 3.7 or 3700 MHz. Then, sa DRAM frequency is nag-3000 tayo. Alright, yes na lang natin. So mag-i-start po yung system, then magbo-boot po yan, then papasok to natin tayo ng Windows. Try tayo ng benchmark guys sa isang tool lang. Gagamitin natin, wait lang, i-check muna natin yung monitoring para makita natin yung performance, yung thermals. And yan, naka tayo. Then punta tayo ng Windows, Cinema-Bench R15, R20 pala yung bagong download. At sa R20 sa Windows Store nyo magagamit nyo guys, makukuha nyo pala sa Windows Store. Free lang po siya. Yan, dati R15 di na mag-download. So check natin guys yung performance, overclock to 3.7 GHz and sa memory na 3000 MHz. Or run tayo ng test. Then naka-ano na yung thermals, run tayo. Cinema-Bench R15, R20 pala, sorry. So baka skip ko na to guys for the kasi medyo matagal to. Check lang natin yung score para makita nyo. So guys, ngayon nasa kalagitnaan tayo ng render. So currently ang temp ng CPU natin is nag-max siya ng 78, ngayon is 78. 77, 78, right? So, yan po yung figures. Then makikita nyo dito guys sa lower part. Ito po yung power consumption ng so nasa 105 watts po siya yung kinakain ng system. Naglalaro siya 105, 104, 106. Mamaya guys, makita nyo sa gaming. Yung temperature ng kwarto ko guys, around nasa 21 to 22 degrees Celsius. So yan, medyo kasi ayoko medyo mainit. Okay, baka pawisan. Alright, na po siya guys, nag-peak na po siya ng 80 degrees max temperature. So 79 po ngayon current. Okay guys, tapos na yung benchmark. So ang score ng 2200G at 3.7 GHz is, ang score po niya is 1387. 1387. Ayan,
So, Ryzen 2200G. So, overclock po siya ng 3.7 GHz. Tapos, naka-overclocking din yung memory ng 3000 MHz frequency. Yan po yung power consumption na idle siguro around 53 to 55. Yan po yung idle niya. Ito, tingin po kayo dito. Mamaya guys, tingin kayo dito. Every game na ibe-benchmark ko, tumingin-tingin po kayo dito. So, ito po yung power consumption. Real time po yan. Real time. Pansinin nyo magano ako ng browsing. Ito, browsing naman. Ito yung idle. Around nasa 53 to 55. Browsing tayo. Ay po tayo sa YouTube. Ayan, tumataas po siya. Nakita nyo sa 71. Ayan, so browsing to Excellency, YouTube. So, ngayon, nag-67. So, yun po yung guys, power consumption ng browsing. So, nakita nyo. 60, nasa 67. 60, yan. Watt na ang kinakain yung power consumption. So, 76. So, yun po yung browsing. For example, marami kayong nag-ano kayo, Facebook or ganyan. Ito po yung kinakain ng kuryente. Real time. So, around 64 watts, mga ganyan. So, pag idle, nasa 53, 55, ganyan. Okay? Now, ngayon naman, gaming na tayo. Alright guys, dito na ako sa game ngayon. Ngayon, i-reset ko tong open tayo ng bago. Kasi guys, gusto ko malaman yung temperature niya for gaming lang alone. Video, so halos lahat guys is naka high settings po tayo. So lahat ng advanced settings dito or yung mga ganyan is 1080p, high settings. Tinanggal ko lang yung VSync para hindi tayo mag-limit ng frames per second or frame rate. Then apply na po yan lahat. Then check natin guys. Punta po kayo dito. This is the FPS, current real-time frames per second na binibigay ng system natin. Now GPU is current temperature is 63. Yung sa CPU guys, hindi ko alam bakit hindi lumalabas I don't know. Sa RAM, kinakain na RAM is 4.5 GB. Meron tayong 8 GB na RAM, dual channel config. Then yung CPU natin running at 3.7 GHz. Okay? So try natin. So ngayon is nakakakuha ko ng 160. Papalo siya ng 180. So currently nasa 150 frames per second tayo. Yun lang. Nakita nyo guys, buhababa siya ng 120. Medyo malakas sila mag-push. Yun guys, pag maraming around 130 FPS, current power is 151. Peak na yun, 152 yan, nag 152. Okay guys, pakita ko lang yung CPU temperature sa Dota. So ngayon is nasa 57 siya. Nag-max siya ng 62 degrees Celsius. Ayan po. Change game na guys next game is PUBG. So next game is PUBG. So ito po yung settings. So, naka-high po tayo ngayon. Bawasan natin to kasi medyo malakas command ng anti-aliasing. Shadows medium low na natin para hindi ganun. College, alam natin. VSync disable always guys para Okay, yan po yung settings, nakita nyo. So far guys, so smooth naman. Wait lang. Temperature, ni-reset ko guys for the PUBG. Every game na lang i-reset ko para may malaman ko yung high settings. Nakita naman yung kanina. So I'm getting a 50 average. So for PUBG, ang current power natin is 140 watts. Okay, so frames per second is around, and nakita nyo pag naglalakad ako 55, 57, nagsi-60 siya Average is na around 50 to 55 frames per second for PUBG. So CPU temperature, current is 58, nag-max siya ng 65. Okay, that's for PUBG. Wait lang. So ang kinakain na RAM ng PUBG is 6 GB. So medyo malakas kumain ng RAM to Alright guys, GTA 5. Alright, so ito yung settings na high to very high po yung nilagay ko na settings. 1080p. Ito po yung FXAA on natin. Lang natin, mga times 2 lang. Ayan. So medyo may headroom pa naman for the VRAM ang kinakain. So very high po yung texture quality. Basta high to very high yung yung settings ito guys. Ito yung sasakyan. Ito yung inaabangan ko Mataas kasi to So tumaas po yung load nyo guys. Nag 1 pip, nag 89 yung CPU load, 74, 89, 91. GPU load is 98%. Kanina nag 99.
Nag-peak po siya ng 158. 161 yung power consumption for the GTA 5. Alright. So average is around 55 to 60. Ayan guys, check nyo yung bababa dyan, mag-drop. Boom. Ayan. Nag 53 yung pinaka wait lang, ano yung max temperature ni nag 69 siya guys, 62. CPU temperature 69 yung pinaka mataas for the GTA 5. Okay, so next na game is CSGO. Check muna natin guys yung settings. So ang preset nito is high. Anti-aliasing, hindi na siguro, disable na natin. Set ko lang sa high refresh rate. Oh shit, HDMI yung ginagamit ko. So 120Hz lang muna guys. Yung monitor yung ginamit ko is a Optix G24C. It's 144Hz na 1080p. So ngayon, syempre mataas yung makukuha kong frame rate. Itatapatan natin nung refresh rate. 120, apply natin. Para smooth guys yung makita nyo. Yes. Oy, teka lang. I'm getting 160. Bilis naman. Yun, nakapatay. Patay natin to. Okay, headshot. Nag 146 watts yung peak power. CPU is temperature is 63, nag max 54 yung current. Patay. 143, 120 siguro. Average is nasa 130, 125. High settings guys High settings to. Patay. Same Patay na naman. Tuwi na. Ito. Sige, lapitan natin. Kala mo Saan na yun? Kala mo nakaganti ko. Uy. Buhay ka pa Okay, headshot. Guys, next game na tayo. 145 watts yung headshot. Try natin Apex Legend. Apex Legend. Graphic settings 1080p. VRAM natin is medium natin guys. Texture filtering siguro times 2 lang natin guys para hindi ganun kalakas kumain ng medium to high settings guys yung for the video settings. Alright, apply. So, 62, 65, 74. Consumption is 150, nag-peak siya. Yun lang. Okay, 151 peak nung power. So around average guys nasa around 60 to 65 yung frame rate. Alright, so guys, Battlefield 5, try natin itong game. So ito na yung video settings, upscaling, medium quality. So try natin guys for the medium quality. Lalakad lang ako guys para makita nyo yung I'm getting 40, 35 drop. So lakad natin doon sa Mayfire. Power consumption is 136. CPU temperature is nag 71 guys, 59 current. Siguro sa lahat ng game guys, ito yung pinakamalakas kumain ng ng RAM. Getting a 7.5 gigabyte. Okay, so medyo mataas yung requirements ni BF5. Medium settings. CPU guys, CPU intensive yung BF5 kasi lakas ang kinakain na resources sa CPU, 76. Tapos sa GPU 61 at 75, 72 at 60 degrees Celsius. So next game tayo guys, tapusin ko lang sa Fortnite. Fortnite yung pinaka last na game para ma-check natin.
Okay guys, Fortnite. Siguro ito na yung pinaka-last game na itatask ko for this build. Try natin ang height. Frame limit, unlimited. Then resolution is 1080p, wide, Windows full screen, yes. And saan ba tayo? Doon tayo guys para makakuha tayo agad ng barrel. Power is 150, nakita ko, 51, 151. So, CPU load and GPU load, alas parehas guys, ano sila. Yan guys, nakikita nyo naman. Pag naglalakad lang akong ganyan, nasa 110, yun, nagpumapalo siya ng 120, 130. So there you have it, guys. Nakita na yung benchmark ng 25,000 budget na gaming PC build. Ayan. Ito hindi ko na pinakita ito. Yung F1 2018. So nilulup ko lang guys, check ko lang yung pinaka max temperature ng GPU niya. Ayan, nag-run siya ngayon ng pinakasagad is 66 degrees Celsius. Frame rate is around 60 to 65, mga ganyan. So if you're playing lang naman ng mga online games, yes, ito na yung build na para sa inyo or budget. Suwabang-suwabe. Nakita nyo naman yung benchmark, di ba? For AAA titles, mamaya i-discuss ko yung sa upgrade path nyo. Kasi nakita nyo naman kanina yung sa BF5, di ba? Medium settings is nakakakuha ko ng mga 30 frames, mga ganun. 36 frames per second. So medyo So, ito yung pinaka-upgrade path nyo. Siguro for memory. For example lang, gusto nyo na maglaro ng mga AAA titles, gawin nyo na 16GB. Pinakamaganda for frequency is taasan nyo yung frequency mga 3,000. Yun yung pinaka-sweet spot. 3,000. Then, pwede nyo na lang i-overclock. GPU, of course, kung yun nga target nyo, if gusto nyo i-max out ng ultra settings yung 1080p, or gusto nyo ma-experience sa CSGO, lalo na for 144Hz, di ba? Pwede kayo mag-upgrade ng GTX 1060, 6G, yung mga bagong labas na Turing architecture na GTX, yun ng 1650 or 1660 Ti, yung mga ganun. So, if meron na kayong budget, yeah, for the GPU. Also guys, yung RX 570 yun. So, for the fans, ayun nga, maglagay kayo ng fans, highly recommend kasi ang ganda ng performance. Kita naman guys, yung thermal performance ng case, di ba? Makikita nyo naman na sobrang hindi nag-overheat or hindi nag-reach ng 70. Ayan, nakita nyo, 66 lang for this F1. Yung sa CPU, kanina, nag-reach lang 80 degrees kasi, ang tawag doon, CPU demanding yung rendering kanina, di ba, sa R20 na Cinema Bench. Yeah, RGB lights, yes, supported po ng motherboard. If hindi ako nag-focus sa RGB dito kasi dagdag cost yun eh. So, kaya 25,000, if gusto nyo ng mga ganun, RGB fan, RGB LEDs yun, lagyan nyo, aabot kayo ng mga 30,000 budget. So, ako kasi abol ko dito is performance lang. So, yung motherboard guys, support the 4-pin header, kung gusto nyo mga ganun RGB. Addressable, hindi. Wala siyang 3-pin header. So, take note nyo lang yun. And of course, yung pinaka-last, if mag-overclock kayo, is upgrade nyo yung cooler. Ayan. So, kasi nakita naman yung performance, diba? Umabot siya kanina na yung sa 80 degrees. Pero pagka beefy yung cooler nyo, hindi aabot yun, guys. Kaya ako nakakakuha ng magandang GPU temp is hindi yung clearance niya for the power supply is hindi ganun dikit sa GPU. So, last time, diba, yung sa TechWare M1 is nakakuha ko or pumalo siya ng mga 80. So, yun. Alam ko yun yung culprit. So, hindi ko na na-test, guys, eh. So, ayun. Makikita nyo naman yung clearance, mga ganyan yung niya, space. So, definitely, ang ganda ng design nito for the case. So, sa case naman, nagustuhan ko yung mga maluwag yung space sa likod for cable management. Kung gusto nyo ng ganyang kaliit na micro ATX na case, sobrang ganda, di ba? Simple lang, pero check nyo naman guys kung how it performs, di ba? Tsaka gusto ko yung design, box type na sobrang compact na so space saver dun sa desk nyo. And ayun, so dust filters lahat protected and so maganda yung performance ng case. Recommended ko guys. And nga pala guys, dun sa overclocking kanina nung tinuro ko, please do take note lang po na mamaya ho kasi pag in-overclock nyo yung system nyo is baka po masira, hindi po maging stable. Marami ho kasing factors guys na bakit hindi stable yung overclocking. So unang-una po, yung mga components na ginamit, yung power supply, baka generic lang ginamit nyo, or yung RAM, baka hindi supported ng overclocking. So, if
mag-overclock kayo, pag nasira, wag nyo ako sisisihin. Risk niya po yan yung tinuro ko kanina. Kaya hindi ko po tinuturo yung masyadong extreme overclocking. Baka kasi sisihin nyo ako. Yun lang guys, kaya yun lang yung tinuro ko. 3.7 GHz for the Ryzen 3 2200G. Yun guys, sa mga naghahanap ng 25,000 budget, ito na. Sorry guys, medyo hindi ko tinampat ng 30,000 kasi medyo tinipid ko talaga siya. Tsaka mura din ng mga parts ngayon kaya nag-ano siya ng 25,000. Dapat kasi 30,000 talaga to. Wait nyo na lang yung iba kong budget build. Siguro gawa ko na lang 30,000. Baka matagalan guys kasi tambak na ako ng mga gagawin. So mga nagre-request ng magkano ba yun? 10,000 budget. Dapat gagastosan ko na last time kasi maraming dumaan na gastos. Check ko lang guys. Baka ihabol ko na July if talagang may budget na ako for the 30,000. Kasi gagastos ako nun Ayan. Sa maghahanap ng budget build, ayan, meron na guys 25,000 budget. May pera na 25,000 or 30,000, bilhin nyo na. Huwag nyo na hintayin tumaas yung price ng RAM or SSD or something. Ang mura ngayon, kaya diretso na kayo. Bumili na kayo kung saan kayo. For Gilmore, punta kay JDM. Kung malayo kayo, hindi makapunta ng Gilmore. Lazada, I'll put the link in the description. So ayan, para maka-order kayo shipping. And yun, so sa mga wala pang budget, i-share nyo na lang tong video to with your friends na naghahanap ng ganitong budget na 25,000. And also, thank you sa lahat ng sponsor ko. Dito nag-provide ng mga gamit for my PC build, 25,000 na budget. PC build, si MSI, of course, thank you, Ma'am Donna and Jason. And si Cooler Master, Sir Joseph, thank you for the case. Tapos si Sir Jonas of JDM. Sir, thank you for the Ryzen 3 na 2200G. Salamat po. And of course, si T-Force for the RAM. Ayan, So end ko na yung video dito. Ito yung 25,000 budget na gaming PC. So there you have it. Thank you guys for tuning in. Ako nga pala si Action. So like the video, subscribe to the channel, and I'll see you on my next gaming PC build. Bye-bye.